Okay, magandang gabi mga kahirit. Luluto tayong leche flan ni Ate Dara. So ating mga ingredients at cooking tools, ayan po sila. Mixing, yung mga llanera, gatas, asukal, at takal. So first, yung ating sugar. Mas safe yung hindi siya puti. Then evaporated milk, isang lata. Condensed milk, isang lata din. Vanilla flavor, pwedeng kalamansi at vanilla. Then 1 cup light brown sugar, yung kagaya nung naipakita ko kanina. Mga llanera, 4, tapos 2 bilog. Yan. So mixing bowl at saka wire whisk, pambati. So yung pitong itlog na medium size ay naka-ready din. So pag nagmi-mix ng itlog, pasagin muna nyo yung kanyang yolk. Tapos pag magbabati kayo, hindi yung bati na parang kung tawagin ina-arrestin ninyo. Slow lamang, kasi kapag napuran nyo yan, nagkakaroon ng bubbles sa loob, at yun yung hindi maganda sa leche flan. Hindi pino yung nagiging outcome nya. So moderate lamang ang ating gagawin pagbabate. Medyo mangangalay ka dyan, kaya lang talagang hindi pwede ang okay. After ilang minuto, yan na siya. So wag po kayo maiinip, kailangan makita nyo na talaga properly nabati na yung itlog pagka pino-pino na. Kapag ka nabati na siya, pwede nang ilagay ang 1 cup of light brown sugar habang binabati natin siya. Yung iba pagka yung nagbabati niyang itlog na may kasamang sugar, saglit lang ginagawa niya, mali po. Dapat siguraduhin yung siya ay tunaw, kasi mapapansin nyo yung leche flan pagka naluto siya, parang may butil-butil sa loob pagka kinutsara mo siya. So hanggat maaari ay matunaw ng gusto yung asukal. Tsatsagain talaga natin yan. Okay, kung sa palagay nyo okay na siya, unahin natin yung evaporated milk. Tuloy pa rin tayo sa pagbabati ng dahan-dahan. Yan po ang kamay ng aking dalaga. Okay, after nung evaporated milk, yun namang condensed milk ang sunod natin. Tuloy lang ang pagbabati niyan. Hindi nyo siya pwedeng tigilan. Okay?
Kapag sa palagay nyo ayos na siya sa pagbabati ninyo, ang next step natin dyan ay paglalagay na ng flavor. This time ang ilalagay natin ay vanilla flavor. So isang scoop lang siya na maliit. Gusto nyong dalawahin, pwede naman. Yung iba kahit naglagay na ng vanilla, nilalagyan pa rin ng calamansi. Okay, so magsasala tayo. Kung kukunti na yung masalang mga tining o ano, dalawang sala lang, yung iba ginagawa tatlo. Pero kung konti lang naman yung makikita ninyo na ayun, mga ano ba tawag, mga nasala, kailangan lang mag-prepare kayo dyan ng dalawang lalagyan. Okay, so naka-isang sala na tayo. So natin na tayo sa pangalawa. Kapag naman hindi na bago yung itsura ng panala nyo, siyempre tumaan na yan sa panala. Pag hindi na bago yan, ready na yan. Ay, pwede na tayong tunaw ng asukal. So same sugar din ang gagamitin natin. Alam nyo na dito sa atin sa barangay kung ano yung available. Katulad ng lagi ko sinasabi, kung ano yung available na ingredients sa barangay, yun lang po ang aming nilalagay. So talagang pambahay po yung aming niluluto madalas. Kasi wala naman kami dito access sa mga groceries, sa malalaking department store, maliban kung sasadyain namin yung aming pagpunta doon na magko-consume kami ng mahigit kalahating araw. Kasi yung pagsakay namin sa bangka, okay, ito na yung ating pagkakaramelize. So yung pagsakay namin sa bangka, kasi isang oras at kalahati na kagad yun. Kapag na-timingan mo pa, nagaling ka ng Taytay, Amono, pagsakay mo sa bangka walang, ayan na po yung ating pagsakay mo sa bangka walang lakang makikitang pasahero ka agad. At alam na, maghihintay ka na sa oras at kalahati. Okay, so magtakal na tayo. Salin na natin sa mga llanera na may caramelized na tumigas na. Dito sa amin kasi, bago ka makarating sa kung ang oras ng bukas ng SM sa Amono at Taytay ay alas 10, sigurado yun ang uwi mo na sa isla kung mabilis-bilis ka, mga 2:30. So kami talaga na-schedule yung pag-alis sa isla. Kaya yung aming mga mag-aaral dyan sa Kabayanan, magtatrabaho, ang alis dito alas 4 ng umaga. Kasi pagka umalis kayo dito na alas 6, sigurado nasa late na kayo sa inyong papasukan, mapatrabaho at mapapaaralan yan. Kasi 45 minutes po ang pinakamabilis na biyahe sa amin papuntang Kabayanan. Ayan po, susunod natin na itong ating llanera. So patatakip natin dyan ay foil. Alam nyo, mas kung tutusin, dapat wala nang foil kasi hindi natin alam kung ano nang kalusugan dyan o epekto dito sa ating kalusugan. Pero for the sake of the demonstration, nilagyan natin siya para wag na rin matuluan
nung moist doon sa galing sa takip ng steamer natin. Yung iba plastic, ganun din. Kung plastic ang itakip nyo, alam nyo na ang chemicals na makukuha natin doon. Okay, 10 to 15 minutes po natin siya pakukuluan. Pagka kumukulo na siya, huwag nyo nang apurahin yung gatong nyo. Kasi baka maging puto ang inyong leche flan, kasi yung mga una namin gawa niyan, yung mga una-una kami naggagawa. Okay, para ma-check natin siya, tinutusok siya ng toothpick. So malalaman nyo kung siya luto na kapag pagka bumilis yung tusok nyo, alam nyo hindi pa siya pwede. Okay, ito po ang ating leche flan. Babalik na rin natin sa mamaya. So yung ilalim niya, may mga nakaka-perfect ng ilalim, pero depende sa lasa. Merong naka-perfect ng ilalim, hindi naman maganda yung niya, matigas. Ito malambot talaga siya, masarap ang leche flan. Wala akong extender o kung ano-ano. So yan po ay plain na leche flan. So ako ang lumasa niya, masarap siya. Yan po ang plain na leche flan namin. So tanda lang mga kapatid, hindi lahat ay nakukuha sa libro. Matutong magtanong, matutong magbusisa. There is no all-in-one book. Magandang gabi po sa inyong lahat at mabuhay po tayong lahat.